Hanap dito na kami sa ano, sa may LTO. Bali yung dinaanan ko puro shortcut. Ano paggawa mo ng plaka? Paggawa mo ng plaka, kaso bawal natin pakita yung plaka. Paggawa kami ng plaka kasi Punta na tayo dun sa bawal pala yung ano. emission. Ito yung plaka na pinagawa ko. Temporary kasi 2017 to, yung motor ko. Kaya mga wala pang plaka sila. Pero bukas parang makukuha ko na. So, ayun po mga kaparing Jason Balian. Pupunta kami ng Iriga. Kasama ko asawa ko. Tapos diretso na rin yung mamimili ng balot. Mga sitcharon. Sana may sitcharon. Tapos, yun. Punta kami Iriga kasi parestro ko muna yung motor ko. Kasi ilang linggo na yan na expired. Tapos bibili ko ng panregalo. Kasi bukas kasal nung kumpare ko. At dito gaganapin sa court. Yan nga, magbibiste na. Ano mo ka? Kahit may balde yan. Aesthetic daw yung forma ko, sabi ng asawa ko. Tapos may dala raw na ano, balde. Ganun talaga eh. Hindi na pwede yung ano ngayon, hiya-hiya. Mas nakakahiya pag wala, di ba? Mga kaparing Jason. Outfit check. Mas nakakahiya siguro pag wala. Kailangan din natin magmukhang ano pag nasa labas. Pilit na kagad. Siyempre gamitin ko yung ano, helmet ni Kuya Billsworth. Matara na ma. Bali iiwanan na muna namin yung ano, balot doon sa binibilan namin. Tapos dito may area. Yes po, makidaan. Thank you. Dahil palugit. Ilang sektar yun. Pinatang palugit. Grabe init. Dito na kami sa ano, balutan. Outfit check. Geng geng. Mainit eh. At bibili muna kami ng Yung jacket pang malakasan lang. bili muna kami ng balot. Tapos pakabili namin. Iwanan muna namin yung balot dito. Nadaanan na lang namin. Punta muna kami LTO. Tapos pumunta kami ng ano, palengke. Hitcharon sana. Yung mga mahaba sana hitcharon kaso wala. Bukas? Alin? Nandun yan sa palengke. Pero sarado yun. Oo. Arat ba ka? Cute nitong aso. Pero di siya nangangagat. Mabait siya. Mabait. Di nangangagat. So, bagtigan niya, tulog. Tulog try. Oh, lalo na kinamo ni. Tadi pa siyang buwan Da basketball. Da basketball. Aso gabi agko. Agko. Kaya nakaupo si Kang. Opo. Tulo. Tulog.
Ako kaya kakasalon sa Nga mo nagbibiste. Adto court sa tugagan po na nakasal. Ay, di nga nun, mabinta pa Oo. yan. Oo, maranggawon ang mga bakasyon ta. Oo. Bakasyon mo ba ba? Isa ka na. Sa kabukusan, ang mga kuha ng uwan, ako ng mga bakasyonista ta. Kuha. Sino pala? Sim break. Kadakalan nga ni putos. Kaya man, dakula na bakal. Kulang ako rong sa tubalo. Ah, Sigapingan niya, kusang pulo. At sa nakakasalo na, di Gayon. mo talaga to regular customer na mo. Basta Ay. seaman kaya, basta bumaba na. Padiyon ko. Ay. Minda. 10, 15. pakyawan ng antiga di 50 kong linuto. Minga, regalo nga na akong naturulan sa invitation. Sana, kuha na sana. Ampaw na. Oo. Po, Amy. Ano ginagawa pala dito? Na, ayun eh, kalsada. Iway din yung naga. Bakit? Bagay, ngayon lang ako nakadaan naman puntang area. Kadalasan ko doon, oh. Yung mga shortcut. Pero matagal na siguro ito, no? Ha? Bago pala. Oh, Nakapulay ka na. maganda naman yan. Maganda naman ito eh. Oo. Iway din yung Kung alam ko lang na ganyan, doon na tayo labas silpi. Pag maraming pila, maayos ko na lang tumutot. baka wala na. Okay lang, baka indas na lang magpaano rin. Kasamba lang naman ito ngayon. At least yung masayang araw. Pero Anak, dito na kami sa ano, sa may LTO. Bali yung dinaanan ko puro shortcut. Kaso dito talaga sa area, minsan may ano dito, may sariling ulan sila. Malapit sa bukid. Ayan yung ano. Pero dyan sa amin, walang ulan yun. Dinaanan namin. Dito lang yung ulan. Ayun, pagkatapos mo yung area. Ang area. Malakas yan yung ulan dyan. Oo. Sobrang lakas. Try din natin umakit dyan. Di ba may nakayatan dyan? Alam mo yan. Alam mo? Yung Duroto. Yan. Makaya tayo dun sa minsan. Dito na ako. Skin cell.
plaka. Pagawa mo ng plaka, kaso bawal natin pagkita yung plaka. Pagawa kami ng plaka kasi Punta na tayo dun sa bawal pala yung ano. emission. Ito yung plaka na pinagawa ko. Temporary kasi 2017 to, yung motor ko. Kaya mga wala pang plaka sila. Pero bukas parang makukuha ko na. Go! Di naman. Sarado. Oh no. Pinter na kita. Oh, nasari kita. Ayan po at bali tapos na yung marestro. At nagmulta na ako kasi first week dapat. At di ko kasi kagad na ano na marestro gawa nung kasali tayo sa challenge, naging busy tayo. Kaya nagmulta na ako. Bali umubos ako ng ano 1.5. Kailangan talaga kasi lagi tayong nasa sentro. Laging umaalis kaya kailangan na marestro. Ano, saan tayo kakain? Naghanap kami mga kainan. Sarado yung favorite ano naman. Ano? Baka. Kasi mga ano dyan? No. Yun yung nagbubukas. Ano sana lang kayo? Kahit saan. Ikaw, ito. Ha? Sangyup? Kasi wala akong load. Wala akong load. Ay, nakahanap na kami ng mapaludan. Yan. Kasi sa France ka. Ano? Ay. Yan. Hanap kami ng makainan. Saan na ba yun? Sangyubs. Wala dun sa kinakainan namin eh. Sarado yung kantin pa. Sarado, masarap sana yun. Wala ko sana mag ano. Shop number 5 sana gusto ko. Man ko. Ulan na naman. Nandito na kami. Sangyuban. Saan tayo mag-pista? Doon? Dito na lang? Masuk? Kain po tayo lahat. Kain po. Yan, pipino. Dani. Kaya nakalive po ako. Kasama ko. Para may iba naman yung buhay namin. Hindi yung puro trabaho, negosyo. Bigyan din natin ng rest day. Pero di na sayang yung araw. Kasi naka-register yung motor. At nakapag-parking up mag-asawa. Para ma-refresh din yung mga utang. Hindi puro problema yung nasa isip. Meron pa. Ano yung pagkakas dyan? Wala yung sabaw? Wala yung sabaw?
po. Silent viewers, hello. Ah, si Pula. Tol, tol. Matandaan mo yung oras na baka lumagpas tayo. Balik ang kumain. Hindi, boss. Balik yung ulo mo. Nakaro. Ate ba yun, hello? Kuya rin kain po. So, pintuan lang muna yung live natin ng kantahan. Naalala ko naman yung karot dito. Ano ka, kambing? Kumakain ng damo. Pero siya karot man. Minsan lang gumala. Doon alam niyo sayang live ni Branson ni ang galit niya. Ha? Bakit? Bakit kaya? Bakit man? Kaya binjilo ko. Ano? Lumabas lang po kami ng asawa gawa ng nagparestro ko ng motor ko. At saka yung plaka, kasi doon 2017 yan yung motor ko eh. Yung plaka, nakuha ko na rin yung plaka. Live. Pero tapos na si ano? Tapos na pa si Paristar? Nung nag-ulit? Ano lang? Parang iyak. First time. Parang iyak. Kuya po, ano po? Pero pag ano, umubos ako ng 1.5 restro ng motor. Kuya po, hello. At ayun sa mga viewers baka sabihin ano, kung baka sabihin nyo nag-ano kami ng asawa ko na kumbaga may pinaggagastusan tapos panay kahit sa labas. Ano lang to, may unahan ko ano lang, nag-rest na tapos naabutan na ng tanghalian. Dito na kami kumain. Tapos diretso na rin ano, date na rin namin mag-asawa. Still viewers ano. Hello Kuya Rin, sabi ni Kuya Born. Explain ko si Otol.
Hindi lang puro trabaho. Tapos bahay. Para maiba naman yung buhay. Ayan, kain po. At tapos na tayo mag-live. Bali, diretso na natin pa dito sa vlog. Thank you po talaga sa lahat. Ang kulang kasi yung isang oras para magpatuhan. Pagkatapos ng challenge. Oo. Live tayo. Ayan o. Hotdog muna. Ayaw ko na magkain. Tama na yun. Kanina kasi, umalis kami sa bahay. Nagkape lang kami. Nagkape lang talaga kami umalis sa bahay. Ganyan ang pagkakulito nila. Pinos ko talaga nila. Dahil po. Ito yung kanina pa hinihintay ko. Itong sabaw na to. Sarap. Grabe sarap. Ayan mga parang gusto lahat. Tapos na kami kumain. Tapos na. Busog na. Ayan po. Gusto kong magpasalamat sa mga viewers, sa mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Kasi yun, grabe yung supportan nyo talaga. Napaka-solid. At sa mga nakakaunawa, kasi baka may mga mag-ano naman dyan na panay kain sa labas, yan ito, ganyan. Ano lang naman to. Kumbaga, paminsan-minsan lang kami magbanding na ng asawa ko. Kasi mula nung pinasok ko yung pa-vlog, halos nasa bahay nga, parang wala din. Hindi namin nagkikwentuhan, lalo pag nasa editing na. Pag nasa editing na ako, wala na. Ayaw ko na na-istorbo pag nag-i-edit. Mainit yung ulo lagi pag nag-i-edit. Oh, grabe talaga. Grabe yung focus sa pag-vlog. Kaya ngayon, rest day, gusto kong sulitin ko naman yung pagiging parang normal na tao ba. Yung hindi tayo vlogger na. Sa store po. Kaya po. Ayan, at maya-maya, pahinga lang muna kasi busog na busog. Ano ma, kumusta yung kumusta yung banding natin ngayon? Bigla tayo kasi. Paano na bigla? Parang
Kaya, happy ba? Happy? Ito lang. Ngayon lang naman ito eh. Kasi yung kapatid mo. Ano problema yan? Ayun, time check natin 1:07. Siguro, alis na kami kasi habang magpipili pa ako ng ng panregalo. Pag may kurso na ng panregalo, bibili kami. Tapos, pagdating namin doon sa bahay, back to normal. Luto na naman kami ng balot kasi naubusan. Tingnan nyo na lang yung karugtong ng vlog na to. Ayun po. Dito. Let's go. Ayun po at daan muna kami dito sa McDo. Ito na po Kuya Born yung yung sinend mo. Bale, bibili muna namin ng pampasalubong yung anak namin. Kasi yung ulan eh. Para diretso. Tara, yun na. Pasok na. Dito ko. Pwedeng ka tayo dito. Saan ka? At ito na rin yung nabili ko na panregalo sa kumpare kong kakasalin. Yung sa Jollibee na lang daw. Ulan na eh. Wala na rin. Bilang. Ay Kuya Born, bali pa uwi na kami at sa Jollibee na lang bumili. Yan, ito na yung saan pasalubong na. Ayun na po yung pasalubong. At maraming salamat po Kuya Born sa sa bigay mo po. Pasalubong namin sa anak namin. At yun, wala akong mang nabiling na kropik, chicharon. Iniwanan ko muna sa... Hindi ko pa kasip-sip mamaya. Iniwanan ko muna dito sa Jollibee, tapos ako kinuha ko tong balot. Ito na yung balot. Siguro bukas na lang. Ano na kasi? Mag-alas 3 na. 1 minute. Hindi ko nabili yung At umuulan. Tumalin. yung kiddie meal kasi headband. Oo. Yung gagawin. Andito na kami sa bahay. May. Dawon mo. Ay, nini. Dahan-dahan, balot yan. Ito nene. Open nyo na yan. Bilis na. Hello, everybody. Jollibee. Jollibee. Hamburger steak. Uy, spaghetti din. Galing kay Kuya Bern. Thank you, Kuya Bern. Hello. Kuya Bern. Thank you po. At si Nene ang nagbantay sa aming chikiting. Salamat ka baby kaya Bebe, binigay ni Kuya Bern yan. Tito Born. Dali, say thank you po. Thank you. Ito yung favorite niya. At gusto niya talaga tong itry kasi hindi niya pa na-try ang mahiwagang chicken nuggets. Wow! Chicken nuggets. The Hati-hati kayo favorite. ni Nene. The favorite chicken nuggets. Kaso, Kuman. burger stick pala, sorry. Mama, tikman mo all my cheese. That's so yum. Nakubo. Spaghetti tsaka chicken. Wow! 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 Hati-hati na lang tayo. Ay, kayo pala. Kung ano ikaw, Dodoy? Kumain na. At inabot nga ko ito ng, ayun, nagpa-add kasi ako ng isa pang chicken tsaka yung eto 500 lahat yan kasama yung hamburger. Nagpa-add lang ako ng isang kasi dalawa kasi 'di ba yung Mali 488. Ay, 588. Ano po Kuya Born, at ito po yung nabili dun sa isinend mo sa sa Gcash ni Mrs.
Bali 500 plus, dinagdagan na lang namin. Yan. Best day Dalawang ever po. chicken. Pa! Hamburger, saka yung nuggets na. Ano dun yung nuggets. Ayun po, Kuya Warren, maraming salamat po. Thank you po talaga, God bless po. Ano po? Best day ko ever. Hindi na ako nakakapunta sa McDonald's. Tapos, gusto ko kumain ng Jollibee yan din, Macdo. nakalimutan. Oh, thank you kakain, no? Thank you po. Tito Born. Nung nakaraan tayo Tita nagyayaya ng Jollibee, wala tayong time kasi. Yan po at magbubukas kami tindahan kasi maghapon ng sarado. Ayun, nagbibisti na. Eh, parang gusto nila feel na madami yung spaghetti. No. Magkano spaghetti? 255 yung nakita. Ikaw na ka mo na, Spaghetti, baby, gusto mo? Spaghetti. Kaya yung binibelo pa sa natin. Ano lang yung french fries. Ayun, no? Chicken nugget. Mamaya na lang daw kainin niya yung ano, Jollibee. Hindi na hindi talaga nagkakana naman. Hindi. Yun, masira na nga. Buksan mo na tindahan. Ayun, napakasulit nung ano namin, yung lakad namin, nakaparestro ko. At yung plaka na original ng motor ko, dito na. Bale, ikakabit ko na to. Para di na ako yung nagpapagawa ng plaka. Kasi mga 2017 na motor, kasi ito 2017 to eh. Ay mga ano, yung mga plaka pinapagawa. Tulad nito. Kaya ito na yung original. Okay na. Ikakabit ko na lang siya dito. Papatong ko na lang para matibay. Yan. Salamat. At nabisi tayo ng ilang araw. Ilang linggo na tong expired motor ko. Ayun, na resolban ko na. Gawa nga na. Pero kung di ako naka-challenge, naka-restro ka agad to. Kaso mas siyempre inulan natin yung challenge, naging busy nga. Kaya ngayon lang tayo na nag-rest day. Ngayon lang natin nakuha yung ano, yung plaka at saka nakapag-restro. Ay, maraming salamat. At yan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat yun. Thank you ulit kay Kuya Born sa ano, sa Pajikas at nagkaroon ng may ano, pasalubong kami dun sa anak namin. Yung salamat po. Ayan po. At siyempre sa nagpakulay kanina sa live ko. Ayan, bye-bye. Love you all. God bless. Mwah.